Nasaan kaya si Beshi ko? May ginagawa kaya siya? Mapuntahan nga. Kadaya mo naman. Ba't mo naman kasi ako iniwan? Ha? Ayan tuloy. Wala na mga away sa akin. Bakit kaya malungkot ang Beshi ko? At wala na din akong aawayin. Nako, delikado na yata to. Nagsasalitang mag-isang Beshi ko. Hoy, Beshi! Ano sinasabi mo dyan? Ikaw lang pala, Beshi. Bakit? May narinig ka ba? Meron. Ano ba kasing sinasabi mo, Beshi? Wala, Beshi. Nalulungkot lang kasi ako. Ang sakit-sakit pala ng ganito. Ano masakit, Beshi? Yung ngipin mo o yung ulo mo? Wala sa dalawa, Beshi. Yung puso ko, masakit. Ha? May sakit ka sa puso? Magkaiba yun. Yung may sakit sa puso at masakit yung puso. Okay. Eh di ba pareho lang yun? May puso? Eh di may sakit ka sa puso? Basta, Beshi. Huwag ka na malungkot, Beshi. Nandito naman ako. Walang sakit sa puso. Ito talaga, Beshi. Pero maraming salamat ha, kasi laging nandyan ka. Ba't ang asim ng Beshi ko? Amoy lechon paksiw. Sino pa ba naman magtutulungan, Beshi, kung hindi tayo lang? Bakit ganitong amoy ng Beshi ko? Parang ilang linggo na yatang hindi naliligo. Basta, Beshi, malungkot ako at hindi ako masaya. Eh, ano bang gusto mong gawin ko, Beshi, para maging masaya ka? Wala, Beshi. Eh, anong gusto mong gawin ko? Sayawan kita. Eh, hindi ka naman marunong sumayaw. Paano mo naman nalaman? Ah, basta. Ha? Hapitin mo na ako! Kilala mo din ba sila, kuya? Aba! Tatatang! Sige na nga. Uy, Beshi, si Pogi yun, oh. At may kasama siya. Bahala ka na nga dyan muna at kakausapin ko siya. Bahala ka. Hello, Pogi! Hello din po. Salamat po sa pagtawag ng Pogi. Ha? Apa? Oh! Apa? Ha? Ha? Ano daw sabi niya? Hello daw, Mitch. Bakit mo daw iniwan si Robing? Papa! Ah, si Beshi. Ayun, oh, malungkot. Baka pwede nyo naman akong tulungan na libangin si Beshi ko para sumaya naman siya. Eh, paano? Hindi naman kami clown. Uwe, di nga. Papa! Mama! Ha? Ha? Ano daw? Sabi niya, alam daw ni Kuya JR kung ano yung gagawin para mapasaya si Robing. Nice. Talaga? Anong gagawin? Ano na kasi yun, Pogi? Hindi ko naintindihan yung sinabi mo sa akin. Tawa ka ng tawa, wala ka din naman palang naiintindihan. Papa! Ang sabi niya, kakantahan niya daw si Robing para sumaya. Tama yan. Maganda yung naisip mo. Papa! Tara na, ano pang ginagawa nyo dito? Puntahan na natin siya. Papa! Uy, Beshi! Beshi! Nandito na si Pogi, oh. Kakantahan ka daw niya. Papa! Galingan mo, kuya, ah. Nandito lang ako, backup mo. Beshi, ayun, oh. Kakantahan ka na daw ni Pogi. Sana, ah. Hop! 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 Hop!
nyo ba alam na team song nila yan? Wala ka kuya, pinayak mo yung beshi niya. Sige na, sumayaw ka na lang. Sige pa, Pogi! Napapangitin nyo ng beshi ko! Sige! Yay! Beshi, oh, tingnan mo. Ang galing ni Pogi.